What is up mga KaPromdi and welcome back to my channel! Yay! It's been a minute and I miss you so much mga KaPromdi. For those who are new here, welcome here on my channel. I am PROMDI-BLUE and don't forget to click subscribe and the notification bell para ma-update kayo if ever na may bago akong video i-upload. Ayan. As you can see sa title ng vlog na to, this is our very first unboxing video. Wow! And at the same time, hindi ko alam kung haul to, pero ipapakita ko sa inyo yung nabili ko sa isang mall dito sa aming lugar. And I'm so excited to share it to you guys. So again, please click subscribe button and the notification bell for more video updates. Alright, so ang pinakauna natin i-unbox is itong vlogging setup na binili ko, na in-order ko sa Lazada. Finally dumating na. I've been waiting for this for so long, almost 1 month bago dumating. So dumating to 5 days ago. And binilad ko muna sa labas to make sure na safe siya. So, ayun nga, na safe siya. Ito yung una kong i-unbox kasi itatry din natin to. Alright, so I ordered this in Lazada for 1,820 pesos and 39 cents. So, medyo pricey siya. So, it's live broadcast LED ring selfie light kits packing list. So, base dito sa sa kung ano mga inclusion niya, LED ring light, microphone, 3.5mm mic audio cable, vlogging ring, paulit-ulit, 360 extension and rotation mount, LED video light USB-C power cable, and mini tripod mount. So, may 8, may na-miss ba ako? Ito, parang nadoble lang kasi yung mic eh. Ayun, so ito yung mga kasali dito. Wow! I'm so excited! Sabihin na natin mga. Ooh! Baba. Wala na, sabihin muna natin yan. Okay. So, in fairness, ang laki ng mic niya. Ang iniisip ko lang, ang ina-expect ko maliit. So, una is yung mic, yung nakuha ko. Hindi ito yung ina-expect ko. Ang laki pa lang ng mic niya. Ayan. Sana nag-work. And then, ito yung cable niya. Oh, parang dalawa. Okay, so may dalawang cable, which is good. And sana nag-work. So we have mic, and then ito yung frame, good condition naman, and makapal siya. So parang okay yung quality. Wow! This is the tripod. Yeah, tripod. So excited. Tripod. Ring light. Oh my gosh. May narinig ako sa loob. Sana gumagana to sa ring light. May narinig ako eh. Ring light and number 6. This is the 360-degree extension or rotation mount. So, kompleto naman siya. Based dito sa setup. Try natin i-setup guys. So, this is the mount. Tapos, and then, ito na. Ito pa. This one. Then, mic. Okay.
masyadong maluwag pa sa tripod. Parang nalis pa yan. Hala. Okay. So, ayan. Na-set up ko na. This is how it looks like. Tada! Kompleto naman siya. Kasi ito na-test. So, we have our phone vlogging setup na. I'm so excited. So, iti-test na natin. Tatanggalin ko muna and ipapakita ko kung ano itsura or anong ginagawa ko. Okay? So, pag-set up tayo nito. So, ayan mga KaPromdi, ito yung vlogging setup ko. Ayan, so selfie stick. Dito ko nilalagay yung phone. And then, yung light ko is yung LED stick na tig 50 pesos. Tapos, yung extension, yung stand, karton. Tapos, ayan, sorry. Yan, dyan ko pinapatong. So, ito yung nagiging vlogging setup ko habang wala pa tong in-order natin online na vlogging setup. So, ayun mga KaPromdi, everything is working sa phone vlogging setup na in-order natin sa Lazada. Kinabahan ako dun sa ring light kasi may tumutunog, but it's working naman. So, what I'm currently using is the warm white. So, meron siyang 3 functions or light colors. So, yung white light, and then yung white light na mas dim, and the warm white, which is, yun yung current ginagamit ko ngayon. So, and the microphone is working as well. So, tinest ko din. So, it's clearer. And kahit hindi ako masyadong, hindi ko masyadong lakasan yung boses ko, clear naman siya. So, ayun. So far, so good. I'm happy for the vlogging setup. Sana tumagal to. Pero, base naman sa, sa klase ng material, parang matibay naman siya. And hopefully nga, matibay. Alright? So, let's continue. Our next item is the Gorilla Tripod. Yan. So, I got this for 110 pesos with a delivery charge of 50 pesos. So, that's 160. Nakasale to nung in-order ko. Yan. So, isa na natin. Sana, durable dito. Ito, mas una itong dumating kaya sa itong vlogging setup. So, siguro 2 days yung lock nila. Mas una itong dumating. Okay. So, ito yung first item, the tripod itself. I ordered the black one. Yan. But, meron siyang holder. Ito na yung phone holder ata. Yan. In fairness, I'm impressed sa kanyang tawag dito, material. Makapal. Ayan. Nakita ko kasi ito ginagamit ng mga vlogger habang ano sila. Ayan, uy, ang kapal in fairness. Ayan, ganito siya kakapal. Ayan. Kapal, ang kapal. Oops. Alas 12 na ng gabi. Tapos, ito. Very nice. In fairness hindi ako na-disappoint sa quality niya. The quality is good. Kapal niya guys. This is the large one. And, galing. I'm impressed. Ito lang medyo manipis tong niya, tong phone holder niya. Yan. Pero 110, sulit na sulit siya. Yan. So, nakadalawang item na tayo sa item sa Lazada. And, worth it silang dalawa guys. Lalo na to. Worth it silang dalawa. Sobrang happy ko sa mga nakuha natin. Ayan, yay! Alright, so, ang next item natin is ito yung mga pinamili ko sa isang mall dito sa amin. These are pairs of pajamas. Yay! You've seen me siguro wearing pajamas na madami ng beses because I really love pajamas. They're very comfy. Presko sila. Siguro depende sa tela. Presko sila. And gusto ko talaga yung mga pajama na pair. So, nabili ko to sa halagang 255 pesos each. Very good deal siya guys. And ang sarap ng tela niya. Kaya binili ko lahat ng design. Wow! So, ito yung pinakauna natin. I'm not sure kung haul yung tawag dito, pero nilagay ko na lang sa title haul.
Cute ng design, the fabric, yung cotton niya. Yan. Tada! So cute! Wow! Yan. Lambot ng tela niya, natuwa ako. Very, sobrang, tawag dito, maarte ako pagdating sa tela. Gusto ko yung soft lang kasi, ako hindi, ano bang tawag dun? Yung sensitive, siguro? Kasi nung pagkalipat ko dito sa Manila, dun naglabasan lahat ng mga allergies ko. May allergy ako sa dust, may allergy din ako sa chicken, pero kumakain ako ng chicken. Pagkakain ako ng chicken, dapat magte-take muna ako ng antihistamine. Yun. Dito naglabasan lahat ng allergies ko. So ito, flash ko sa inyo yung picture ko na wearing this pajama here. Here, yan. Alright. Diba? Same style, but different prints. Yan. So, ganun din. Pajama. Yan. Masarap yung tela niya, guys. Masarap suotin. Tadang! Tadang! And ito, yung itsura niya. Yan. So, ito yung itsura niya. Yan. So, same design din lang. Tada! Wow! Yan, ayan. Tapos, ito yung itsura niya pag sinuot. Ting! Ako na din yung gumawa ng sound effect. Yan, yehey! Yan. Ting-ting-ting-ting-ting. Yan guys. Pero meron ba akong balak bilhin yung long sleeves na ganito? Medyo mas mahal siya compare dito. And same din sila ng tela, pero madaming cute na design yun, which is sa next video natin, kung may pera na tayo, dun tayo video, okay? So, ayun mga ka-PROMDI, that's it. Yun lang naman yung mga napabili natin. So, kung haul ba yung tawag dito, okay, shopping haul, shopping online, and shopping sa mall. So, I'm so excited for sa lahat ng mga to, pero bago ko to gamitin talaga ng pantulog, syempre lalabhan ko muna. Kasi ganun yung ginagawa ko. Pag may bago akong damit, ilalabhan ko muna. Hindi ko siya basta-basta sinusuot. Alright? So, ayun. So far, hindi naman tayo na-disappoint. Hindi naman ako na-disappoint sa mga pinag-order natin sa Lazada. Kasi I've seen a lot of comments na medyo na-disappoint sila sa mga orders nila. And so far, so good sa atin. Congratulations to us mga ka-PROMDI. I'm looking forward to create more videos. Future videos natin. So, if you have suggestions like what I mentioned, please feel free to comment down below kung ano yung mga gusto nyo ipagawa sa akin. And kung may mga challenge man na gusto kayong ipagawa, pero yun nga, mag-isa lang naman ako dito. So, salamat sa pagsama sa akin sa everyday, pagsama sa akin sa vlog na to. Maraming salamat. It really means a lot to me. Kasi ilang months na ako mag-isa dito sa bahay. And alam niyo naman, minsan nakakalungkot. And ang ginagawa ko pag nalulungkot ako, nanonood na ako ng videos ko sa YouTube. Ganun lang yung work. I'm currently working at home. Tapos, paulit-ulit kong binabasa yung mga comment nyo. Noon natutuwa ako. Mas na-inspire akong gumawa ng mga future videos ko. So, thank you so much mga ka-PROMDI. So, again, if you haven't subscribed here on my channel, please click the subscribe button and the notification bell for more video updates. And please feel free to share my videos or my channel to your family and friends. Ayun, salamat. Maraming salamat mga ka-PROMDI. Until next time, okay? You take care. God bless you. Thank you. Again, my name is PROMDI-BLUE. Have a great day. Bye-bye.